Mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat. Sa ating episode ngayon, pag-uusapan natin ang isang seryosong sakit na nakakaapekto sa atay, ang Hepatitis B. Ang Hepatitis B ay isang sakit na dulot ng virus, na maaaring magdulot ng malubhang pinsala sa atay. Ang virus na ito ay kumakalat mula sa tao kapag ang kanilang mga body fluids ay nagkaroon ng direktang contact. Maaari itong mangyari sa iba't ibang paraan, tulad ng pakikipagtalik o pag-share ng karayom. Kung ikaw ay unang nahawaan ng Hepatitis B, maaaring makaranas ka ng mga sintomas na katulad ng sa trangkaso. Kasama na rito ang mga sumusunod: pagsusuka, pananakit sa itaas na kanang bahagi ng tiyan, pagkakaroon ng kulay dilaw sa mata o balat na tinatawag na jaundice. Sa karamihan, gumagaling ang kanilang atay sa loob ng mga 6 na buwan. Ngunit, mayroong mga kaso na ang sakit ay nagiging chronic o pangmatagalan. Ito maaaring magdulot ng maseryosong kondisyon sa atay tulad ng cirrhosis. Sa mga ganitong sitwasyon, mas mataas din ang risk ng pagkakaroon ng liver cancer. Ang pagkakaroon ng sakit na ito ay maaaring dahil sa mga sumusunod: pakikipagtalik sa taong may Hepatitis B, pag-share ng mga karayom o natusok ng karayom, paggamit ng hindi ligtas na mga karayom para sa tattoo, acupuncture, o body piercings, pag-share ng personal na gamit tulad ng toothbrush o razor. Kung ang inyong ina ay may Hepatitis B noong buntis siya sa inyo, posible rin na nahawaan ka. Para malaman kung mayroon kang Hepatitis B, maaaring mag-utos ang iyong doktor ng blood test. Maaari rin silang mag-utos ng iba't ibang pagsusuri para masuri ang kondisyon ng iyong atay. Sa karamihan ng mga tao na may acute Hepatitis B, hindi kailangan ng espesyal na paggamot. Ito ay dahil kaya ng katawan na labanan ang impeksyon. Ngunit, kung ikaw ay may chronic Hepatitis B, maaaring magreseta ang iyong doktor ng mga gamot na tinatawag na antiviral. Mahalaga rin ang regular na monitoring sa pamamagitan ng blood tests para masigurong hindi lumalala ang kondisyon ng iyong atay. Upang maprotektahan ang iyong atay, mahalaga ang mga sumusunod: iwasan ang alak, magpabakuna laban sa Hepatitis A at iba pang mga sakit, magpakonsulta sa doktor bago gumamit ng mga over-the-counter na gamot. Para naman hindi makahawa ng iba, mahalaga ang mga sumusunod: siguraduhin ang pamilya at malalapit na kaibigan ay nabakunahan. Gamitin ang kondom sa pakikipagtalik. Huwag mag-share ng personal na gamit. Takpan ang mga sugat. Linisin ang dugo sa mga bagay gamit ang bleach. Kung ikaw ay may balak magbuntis at mayroon kang Hepatitis B, mahalaga na kumonsulta muna sa doktor. Maaaring kailanganin mo ng espesyal na paggamot. At ang iyong baby ay kailangan din ng mga bakuna agad pagkapanganak para maprotektahan siya mula sa impeksyon. Manatili tayong ligtas at mag-ingat. Hanggang sa muli. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel. Ito po muli si Dr. Kasem. Salamat po.